Maganda kayo sa camera na eh. Kaya ka nagkakasa ng ganyan, dahil ng pagod na eh. Kaya nanginginig. 3 buwan pa lang yan. Wala kayong kulang na eh. Walang, matawag nito, walang nainggit, walang elemento, dahil ito nakapaguran. Ang problema nyo lang, lagi siya namamanhid. Walang araw. Basta nagtatrabaho ka sa bukid. Ano yun? Nagtatanim? Nagtatanim dati. Ngayon, taga-utos ka na lang. Hindi, nag-igib na sa mga baboy. Nanay mo ba ito? Pag-ilan ka na? Panganay. Bali, ang mga anak na yan. Opo. Panganay. Ito ang tatanggalin natin pamansa. Natali lang ito na eh. Wala naman kayo ano eh. Tatanggalin lang natin yung sumakit lang yung dito niyo banta, di ba? Ano yan na lalamigan. May tilay hangin dyan na sana magawa pa natin ng paraan. Relax lang. Relax. Lang na. Tingnan lang isang beses na okay, tama na. Jangan nyo lang. Jangan nyo lang. Hindi pa. Hinga, isang beses lang. Sabi lang. Sige pa. Sige. Sige pa na okay, hinga. Masarap na ba, lumambot agad. Last lang na Double action ah. Double action pa rin. Ganito kayo na Ngayon, gangan nyo lang na okay pa na Tingnan lang sa message. Okay. Tingnan lang naman yun. Bakla. Tingnan natin. Box lang yun. Nanay. Galaw nyo na Masakit. Wala? Naalis na. Sa IC, naipitan ka lang ng gat na Hindi ako makalawag na lang ganon. Hindi. Sige, tingnan mo natin. Hindi, ganyan lang yan. Huwag ka muna gagalaw. Bilang ka, 1, 2, 3, 4, 5, 100. Tingnan, wala na agad. Wala na, nakatingala ka na. Ganun mo lang mo. Nakatingala ka na. Kaya pa na Lalak natin. Hindi naman sulit yung pagpunta nyo na Saglit lang. Para lang tayo naglalaro na no? Sanay lang sa ganito na Ngayon, karang taon nyo ulit. Ano? Naginawa na. Nakakabiling na ako, nakita ko. Walang pogi dito na Pogi yung nanonood Nakakabiling ibig sabihin daw yun, sa taga-Bulacan, alam niyo ibig sabihin yun. Sa Tagalog, nakakaligo na ng leg niya. Nakakaligo na siya. Teka lang, hindi pa tayo tapos yan Ando pa tayo Ilalak mo muna para hindi magalaw mamaya pag-bigyan. Sige pa ito na Kabila. Sige. Okay. Nailo kayo? Sige, inom muna kayong tubig. Shoutout sa lahat dyan. Oy, hari na ako, Tagile. Lucelia Santos. YouTube channel yan Nakalive tayo sa YouTube channel. Hindi ang Facebook page. May katalo kasi ng tubig si Lala Yaya. Sige, Nay. Higa kayo dyan, diretso. Shoutout daw, shoutout from San Rafael, Bulacan. Taga San Rafael din si Nanay. Saan? Ano yan? Yung Bicol Express po. Ha? Yung Bicol Express. Sino nagbigay niya? Yung niluto ko po. Yung galing po ng Bicol. Bicol Express. Ano ito kaya pasinda? Kasi may sakit yung kamay ko.
Hindi na, diretso na yun. Diretso. Salamat sa bigay niyo. Ito pa niyo, Nay, no? Shoutout out ka sa Rafael Bulacan din daw siya. Sino pa pangalan niya? Ang pangalan niya, Rocky Obias. Obias ba yan? Raquel pala. Sorry. Raquel pala, Raquel. Si Raquel. Shoutout daw. Saan yan? Sa YouTube channel ako nakalive, hindi sa Facebook page. Nagsabi na ako magdalive ako sa Facebook. YouTube channel. Sorry. Raquel pala yun. Hindi pala yun. Gangan nyo lang guys. Kabila. Mabalan na. Gangan nyo lang guys. Hindi kayo. Mas magaan. Nagilid na yan. Straight lang, higa. Straight na straight. Yan. Straight yun na, huwag yan. Then, off na. Yan na konti. Off ka na. Okay. Ganda na itong fly. Straight yung fly. Lihat dong, kami. Upo na eh. Huwag muna kayo tatayo. Antayin mo muna bumaba yung dugo. Hawakan nyo to. Sa inyo to, di ba? Antayin mo muna. Huwag mo muna maglalakad. Inom na. Tayo natin ha. Saglit lang. Saglit lang. Saglit lang. Bago natin patayin si nanay, shoutout yung anak yun. Nanonood siya ngayon sa YouTube channel natin. Lahat ng anak ko nagpapanooran yan. Kay Raquel. Oo nga. From daw, mega shoutout. Huwag niyo pong kalimutan yung mag-like. TikTok po, Kalangain, San Rafael, Bulacan. Kainin. Kaingin pala, Kaingin. TikTok daw siya, 101. Mega shoutout niya sa TikTok, 101. Taga ano siya, shoutout. Huwag niyo kalimutan mag-like ha. Si Princess Galvez, mega shoutout. Anak ko yun, ayun. Yan ang lagi naglalakad. Siya pala si Princess Galvez pala, o nga pala. Yan, lagi. Huwag niyo kalimutan mag-like. Ngayon, palalakarin na natin nanay niyo. Sige, lakad na. Tingnan mo kung ano pinagbago. Nahilo kayo hindi? Hindi naman, okay lang. Sige. Bilis-bilis na. Mabilis-bilis na daw siya. Nawalan ka ng balanse, Nay. Walang kumukulam sa iyo. Naipitan ka ng ugat, kaya ka lagi hindi nakakapaling yung lig mo. Okay na? Okay na. Lagyan siya ng langis yung nanay niyo. Sa batok niya, balikat niya, dibdib. Tapos yung tuhod niya. Yung tuhod niyo pala, Nay, na-testing niyo na. Ano pakiramdam niyo? Magaan. Magaan? Walang marites sa inyo, ha? Wala. Wala nang git sa inyo. Wala nang git. Patayin na natin to, Nay. Salamat. Patayin na natin, ha? Salamat kayo. Para makauwi na kayo sa Bulacan. Shoutout po, taga Bulacan. Mega shoutout. Shoutout po kay Ating Apuchona, kay Sir Raul, kay Ate Christine. At ganun din kay Ate Angel Dards. At saka kay Ate Norma Caballero Chon. At kay Jason Africano. At saka kay Monique. At saka kay yung asawa ni Monique. At saka kay Nanay Beng. Sa lahat, Aporos, mega shoutout. Bulacan, Quezon City, mega shoutout sa inyo lahat. Lahat po nanonood dyan sa nakapalo sa Facebook page ko, sa YouTube channel ko. Shoutout po sa lahat nanonood. Mega shoutout po sa inyo lahat.
At God bless po sa inyong pamilya. At ganun din po sa ibang Amerika. Mega shoutout po. Lahat po sa inyo. Shoutout sa lahat na nanonood po sa Shoutout dyan kay TikTok 101. Maraming salamat po. God bless. Thank you, thank you. Okay, nanay. Magang na talaga. Namula nga yung labi ng nanay mo. Hindi mo, namula. Hindi nga ako makatulala. Hindi ako makataganyan. Ngayon nakakaganyan ka na. Nahihilo ako basta ako dito. Nahihilo. Ngayon hindi ka na nahilo. Awa ng Diyos. Makakahawa ka na ng pera niya, nay. Oo. Nahalala ko yung teacher eh. Apo, ay tanong ko, sino may susunod dito? Ako. Ano po sakit niyo yung kamay ko kasi hindi makaganon. Kaya hindi ko mahawakan yung makapal. Pag ganyan daw kakapal yung pera, nahawakan niya pa. Pag umikli na daw niya, hindi niya na daw mahawakan. Sabi ko, pag sobra-sobra pera mo, lagyan mo dito sa bulsa ko. Kaya natawa ko kanina. Salamat po sa inyong like ha. Hello po kuya, Christina Dalaga. Dalagan pala, sorry. Teresita. Hello din po, Lorenzo. Mega shoutout po sa inyo. Patayin ko na po yung video ha. Kakain muna ako. Para makuwi na sila. Babasbasan ko na si nanay. Alis, yan mo rin ito. Sige, ilapag mo lahat dito ang tubig. Para isang dasalan. Sige, salamat po sa lahat na nanonood dyan. Thank you na po at God bless po sa inyong lahat. Shoutout po sa inyong lahat. Kay Teresita, Raquel, TikTok 101, Teresita, Chris at Dalagan. Mega shoutout po sa inyo lahat. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. Salamat po kuya from Saudi Arabia. Mega shoutout po sa inyo dyan. Mag-ingat po kayo at lagi po kayo manalangin. At God bless po. Patayin ko na po to ha. Maraming salamat po. 12 minutes lang to. Thank you. God bless.